Afternoon po, Congresswoman Luistro and Representative Chua, Ann Soberano po of Bombo Radio Philippines. Ma'am, sa day 3 po ng pre-trial conference, may mga procedural issues na po bang nalinaw o nananatiling pinagtatalunan pa ng defense and prosecution? Kung meron po, ano po ito? Wala naman po, marking pa lamang po, tuloy-tuloy pa lamang ang marking natin. Kagaya nga po ng nabanggit kanina ni Chairman Luistro na hindi pa rin po ito matapos-tapos dahil dun po lamang sa confidential fund, more or less we are talking of 4,000 documents to be marked. So, on the part of the prosecution. So, medyo mahaba po, maraming dokumento. Kaya nga po, kami po ay humihingi ng karagdagang araw at saka kung papayagan din kami, additional team. Sir, are you optimistic na papayagan po kayo? Well, in the interest of fair play, para naman po maipresenta natin itong lahat dahil ito pa parte po ng mga dokumento na amin pong gagawing ebidensya. So, tayo naman po naniniwala na papayagan naman po tayo. Sir, on my isa pa po. May mga testigo po bang tumangging humarap o makipagtulungan? O makipagtulungan pa hanggang sa ngayon? Kung meron po. Well, bawal po kaming sumagot dyan in the meantime. Okay. Sir, on the other, last one na po. Mayroon po bang motion mula sa depensa na sa tingin nyo ay maaaring makakaapekto sa takbo ng kaso? Thank you. So far, wala naman po kaming motion na natatanggap. Ngayon po, kasi ang pinagkakaabalahan po parehas ng prosecution at ay depensa ay parehas po yung marking. Sana po matapos na po ito.